What's up mga boss? Today is the day na ikakabit natin yung camera natin sa helmet natin para kapag bumabiyahe tayo, nare-record natin lahat ng nangyayari. So tara! 3M adhesive para kapit na kapit. Letter J na mount para sa camera natin. Waterproof para kapag umulan diretso pa rin ang video. Tornilyo. So tara na. So ayan na nga boss, tapos na siya, naidikit ko na rin and excited ako para i-testing to. Biyahe na mga boss, maraming salamat.